Hi guys! Welcome back to our channel. So for today's video, maglalaro tayo ng the ultimate game for couples. Yan. Nabili namin to sa Shopee. Yan, nilink na lang namin sa baba yung Shopee link. Tapos, meron tayong Angel's Pizza. Tapos may honey glaze, chicken with cheese sauce, tapos creamy spinach dip. Okay, so, ang rules nito, merong dalawang klase ng card. Isang guest card, tsaka isang challenge card. So, ang pinaka-main na lalaroin namin is yung guest card. So, bubunot ako, tapos huhulaan niya yung sagot. Tapos, alternate. Tapos siya naman. Tapos, yung challenge card, yun yung pinaka-punishment namin kapag mali yung sagot namin. Okay? Yan. So, ito yung yellow cards. Ayan, yung mga challenges later. Ito yung red cards. Ayan. Ito yung bubunutin namin. Okay? So, before we start, kain muna tayo ng pizza. Masakit pag mukbang na lang kaya tayo. If I could get rid of one thing in the world, what would it be? COVID? Yung tama. Para makalabas na tayo, lalo na lalabas na si baby, mahirap sa ospital. Oo nga. Tsaka para mga trap. Next ako. What is one thing I wish you did more of? Tingin ko kapag sa umaga, yung pagkagising ko dapat i-kiss ko siya lagi agad. Kahit tulog siya kasi nararamdaman niya na hindi ko siya kinikiss. Ang galing mo. Siguro naalala niya na kasi paulit-ulit ko sinasabi sa kanya. Ito maganda. Where did we share our first kiss? Sa bus. The wheels on the bus go round and round. Diba? Tama? Ang story kasi nun, dinedare ko siya na i-kiss ko siya. Tama. Tapos di mo naman ginagawa. Yun. Parang sinasabi mo, minamak mo ako, nagkikiss mo ako. Hindi mo naman tinutuloy. Kaya siya ang gumawa. So, Chinese siya ang nag-first move sa akin. Hoy! Okay, ako na. What was my favorite subject in school? Elementary na. Kasi sa college. Math. Tapos, di ba may misconception nun na kapag mahilig ka sa math, uy, mag-accounting ka, ganyan-ganyan. Eh, it's a prank. Hindi lang siya math. Ang sarap. Pati itong chicken. What was my first paid job? First paid job. Yung ano, yung sa Ortigas. Hindi. So, saan? Ang first paid job ko dun sa tita ko, kay Ate Mida. Kasi nagre-repack sila ng mga breading ng chicken. Baka 7 years old pa lang yata ako nun ang binibigay sa 10 pesos or 20 pesos. Isang buong araw yun. Ewan kung malaki na yata yung 10 pesos noon. Anong year ba yun? 1998, ganun. So dahil mali ka, Okay, challenge. bumuot ka ng challenge. Close your eyes and let me put anything in your hand. You have one try to correctly guess what it is. Saan ka malaglag sa pizza? Ano to? Tic-tac! Tunog pa lang eh. What is my favorite holiday? Birthday ko. Pwede rin, pero ang pinaka-favorite ko, Holy Week, kasi mahaba kasi siya eh, sunod-sunod, tapos pwede ka pa mag-leave before tsaka after. Right Kaya, time. sulit. Ako, favorite ko naman, share ko lang. Favorite ko yung parang Christmas break, kung tawagin, diba sa school, kasi parang nasanay ako na from after Christmas tapos pa New Year. Yun, kasi mahaba. Tapos pwede ka rin mag-leave in between. So, mali ako ulit. Mali ka. Kuya. Kasi pag birthday mo, pumapasok tayo.
Okay, challenge. Hala! Let me draw a worm on your forehead with a pen. You have to keep it there for the rest of the game. Nag-enjoy ako mag-pizza. So, ballpen na lang para mabilis. Ayaw sumulat ng ballpen. Pentel pen. Worm ba yan? Ikaw magbubura niya na. Ano ba yan? Parang lumaki yung nunal ko. Okay, ano na? Ako na pala. Ito. How many times have I been pulled over by itong police? So, quick background lang. 2018 ko nakuha yung license ko. So, magti 3 years pa lang ako nagdadrive. So, ilan? 1. Hindi pa ako nahuli. Hindi ba consider yung security guard? Hindi. Yung sinasabi niya naman, yung parang guard sa parking dun sa mga mall. Nung pumapasok kasi ako nun sa Alabang sa office, naghihintay ako mag-open yung parking kasi minsan maaga ako pumapasok. Tawag doon, nag-hazard ako. Lagi akong pinupuna. So sinasabi ko sa kanya lagi, nagrarant ako. Hindi naman yung considered, di man ako tinikitan eh. Muli ako. Yes, challenge. Sarap nito. Close your eyes and let me put your finger on any part of my body. You have one turn to correctly guess the body part. Oh, good. Close your eyes. Wait lang. Di ba yung nahawakan ko yun? Kilikili. Oo. Where is my happy place? Siyempre, sa ngayon, dito sa bahay kasi dito tayo magkasama. So, anywhere with me. Sa feeling mo. Which movie or TV show do I quote the most? Kukot ko na lang. Ba't parang kasalanan ko? Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko. Parang kasalanan ko. Parang kasalanan ko. Nakalimutan mo title, no? Tama. If I could look into the future to see one thing, what would it be? Siguro titingnan mo kung mayaman na tayo. Oh, basta ganun kung successful, ganyan, kung ano na narating natin, ilan na babies, ganyan. Yun. Sarap din siya sa cheese. Ikaw na lang. Laki ng chicken. Oo nga, ito rin eh, oh. What was the best gift I ever received from you? Best gift you've ever received? Siyempre si baby. What superpower would I want? Lilipad ako. Wala kasi ako eh. So, parang mabilis lang, di ba? Pag lumipad. Ikaw, ano gusto mo? Yung parang question kanina. Time travel? Time travel. Kala ko mag-exit the flow. What object is most sentimental to me? Hindi ko alam kung ito pero meron ako nasa isip. Meron akong binigay sa kanya na panyo nun. Tapos, in-spread ko ng pabango ko nun. Tapos, hanggang sa naging mag-asawa kami, nandun siya sa box. Tinago niya. Yun yung hula ko. Tama. Talaga? Andyan pa yun. Tapos, yung box na yun, galing din sa akin. Pinaglagyan yun yung first gift ko sa kanya. Tapos may mga letters nandun. Ito yung pan. Diba? Wala na amoy. Wala na. May alikabok. What is my favorite purchase from this year? Mga pang baby. Check out. Nag-abang ng mga sale yan. Tapos, abangan nyo yun na yung baby haul namin kasi mag-unbox kami ng mga binili namin. Tsaka yung mga gifts ng family and friends for baby. Excited na ako. If I could have an unlimited supply of one thing for the rest of my life, excluding money, what would it be? Excluding money. Siguro, food.
Kasi food is life. Yun lang naman binibili natin eh. Wow. Doon kami doon lang kami natutuwa sa mga, hindi kami kumain. Pag-asawan, di ba? Which friend have I known the longest? Si Patty. Hindi. Si Chai. Si Chay, pares lang yun eh. Si ano. Wala, one guess lang. Huwag ka na. Pero ako Mali pa. ka. Pero mali ka na, mag-challenge ka na. O sige, sino? Si Yen. Nabanggit na niya lahat ng... Pwede si Iban. Oh, wala na eh. Si pre-LM, si Chai, si Patty, tapos si Ian, si Pauline, high school, first year. Tapos si Ivana, since nursery. Yan, kami ang loyalista ng Amazing Grace School. Tsaka si Sia yun. Pre-LM magkabatch kami, pero magkakalala na kami elementary na. Close your eyes and let me give you something to smell. You have one try to correctly guess what it is. Wait lang ah. Narinig ko na eh, ari ko. Oo nga eh. Walang ibang malapit sa akin eh. Hirap kasi tumayo pag buntis. What app do I use the most? Noon Facebook. Pero ngayon, dahil may vlog career, YouTube na. Diba? Pag-gising niya, YouTube na ganyan. Kaya, Baka naman, guys. mag-subscribe naman kayo. Share nyo naman. Ay, wait lang. Wala. If I could relive one day of my life again, which day would it be? Kasal natin. Okay na din. Uy, mali! Ano ba yan? Hindi, yung siyempre nakilala kita. Ako kasi gusto ko ulit ikasal. So, mali ako. Mali. Diba? Challenge. Kailangan natin ng timer. You have 6 seconds to name 3 animals that start with the letter of my choice. Oh my God, wait. Okay. Tapos, anong Ang letter? letter ay D. Dog and deer, and then duck. Animal ba yun? Oh, Okay. Oy, umabot naman, di ba? As a kid, what did I want to be when I grew up? alam ko yan. Maging cashier. Oo. Parang ewan ko, parang yung mga friends ko din ata, yung pag-uusapan namin, parang lahat ata na yung pangarap maging cashier. Ba yung tatawag ko sa barcode. Tapos meron pa yung una-uso na yung may barrel. Barrel ba tawag doon? Yung binabarcode yun. Tapos pag nag-open yung cash register, meron akong ganun ng bata. Kakatuwa. Ikaw? Pangarap ko dati, maging architect. Kasi nung bata ako, magaling ako mag-drawing. Tapos nawala na lang bigla. Hindi ako marunong. Hindi na-enhance. Ayun. Kaya nung magka-college na, hindi ko alam kung anong course ang pupunta. Where do you want to go for our next vacation? Local, Baguio. International, Japan. Parehong malamig. Talaga. Okay. What was my first email address? Wait lang. Mr. DJ? May number ba? Mr. DJ 123. I know! Mr. DJ 123? Wala, mali! Hindi, tama naman sa Mr. DJ. Ano na ang spelling ng Mr. DJ? Ala, hindi ko alam. Sige, mag-challenge na lang ako. Ang spelling nun, Oh my God. MIZER_DJ34 at yahoo.com. Bakit 34? Favorite Facebook email ko dati. Juicy. Ano naman? Juicy. Bisaya. JUSIF20 at Yahoo.com. yahoo.com din. Yung mga jejemon pa. Ako, ang first email ko, hsm2_marimar. Marimar! SH. High School Musical 2. Ah. Sobrang cute. Sobrang cute gumawa ng email. What game have I spent the most time playing? Ang galing mo gamer. Cooking game. Kahit anong uri ng cooking game. Yan, favorite ko. Cooking Madness, tsaka yung My Cafe. Try nyo yun, nakakawala ng stress mo.
Stress ka nga kung hindi makakuha yung star eh. Oo nga pala. Nakakainis kasi yung cooking madness pag di ako makalagpat. What is my favorite color? Black and white. Pero parang meron ako nabasa na hindi raw color ng black and white. Hindi black and white. Gray. Pinaghalo lang. Neutral colors, gano'n. Diba? Kasi madaling basta madali siyang lagyan ng accent. Ano ba to? What do I love most about our relationship? Aside sa akin, sarap. Eh di syempre, pagiging open natin sa isa't isa. The love, the trust, ganyan. Tapos yung everything in between, ganun. Kasi simula pa lang relationship namin, alam na namin Facebook, password na. Lahat ng password, ewan ko kung ganun din sa iba. Pero saan okay lang, kasi wala kami tinatago. Tapos baka sinasabi ng iba, yung privacy daw, ganun. Eh, ewan ko, baka hindi applicable sa amin. Tsaka isa pa, kung ba't alam namin password isa't isa. Kasi madalas daw ba't isa sa amin. Yun. So nasa pagdadala naman yun eh. Diba? Kasi yung iba natotoxican pag gano'n. Sila kanya-kanya ng mga yan. Anong nag-work sa inyo. Sa amin nag-work yun. Okay, last 3 cards, guys. Sakto, ubos na naman yung pizza. If I had to get a tattoo, what would I get? Pangalan ko at pangalan ni baby. At Balak. At ng mga susunod kong baby. Oo. What animal scares me the most? Paras tayo, dog. Tsaka pusa. Last card. If I pick our next road trip destination, where would it be? Road trip, Baguio. Kasi mahabang drive. Tsaka maraming stopover. Yes. Tapos, Parang masaya lang. oo, tapos gusto ko yung bumiyahe na parang abutan ka ng gabi. Pero hindi ka pa uwi. Alam mo yung feeling na ganun. Ay, yung, parang kasing, alam mo pag gabi na, diretso uwi ka na eh. Pero yung feeling na babiyahe ka ng gabi. Let's get started. Yung Drive safely. Hindi nagmamadali. Parang chill lang talaga. Sana talaga. Makapagbago na sa akin. Ayun, so naubos na namin yung card. Tapos naubos namin yung pizza. Robin, may natira pa ng isang chicken para sa'yo. Kaso may kagat ko na. So, sa kanya na lang. So, yan. Thank you guys. Sana nag-enjoy kayong panoorin kami kumain at maglaro. Nabusog kami. Ang sarap ng Angel's Pizza. Try nyo guys. Open na siya sa Santa Rosa. Yan. So, yun lang guys. Till our next video, don't forget to like, comment, and subscribe. Tapos ring nyo na rin yung bell for our next video. Bye guys!